tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for SPG, as in Super Backnerd Secret File. Naging third wheel ako sa bimbangan ng ate ko at ng jowa niya. Hi DJ Rocky at DJ Jello. Itago niyo ako sa pangalang Whisper. At ito, ang aking SPG, as in Super Backnerd Secret File. Gusto ko lang i-rewind ang karanasan ko noong mag-on pa ang ate ko at ang ex-boyfriend niya. Hindi ko lang kasi makalimutan. Nag-date si ate at ang ex niya ng mahigit 2 taon. Parang may sineselebrate yata sila nung time na yon. Kaso, etong ate ko, bagong opera lang sa bandang appendix niya. Tinanggal kasi. Pero dahil nga mansa rin nila ni Pogi, kailangan niyang makipagkita. At para raw hindi siya gaanong mabinat, nagpasama siya sa akin. Nakakalakad naman siya. Kailangan lang minsang alalayan. So ayun na, umalis kami sa bahay. Nag-book kami ng sasakyan papunta sa mall kung saan sila magkikita. Ang ate ko sobrang excited kasi unang date nila pagkatapos niyang maoperahan. Kaya sige, dapat may third wheel. Ang meet up sa mall. Pagkarating naman doon, sinalubong na kami ni Pogi. Pogi naman talaga kasi yung boyfriend noon ni ate. Tapos, inintroduce ako ni ate kay Pogi. Nginitian niya ako. At doon ko rin naman nalaman kung bakit kilig na kilig ang ate ko sa kanya. Iba ang aura ng mukha niya. Masyadong guwapo, artistahin. Pero yung breed na hindi mo basta pagsasawaan. So ayun na nga. Pagkatapos nilang magkumustahan, diretsyo na kaming namasyal sa buong mall. Binilhan pa nga ako ni Pogi ng merienda. At si ate naman, binilhan niya ng bulaklak. Yung ibinigay niya sa akin, tsokolate. Mamahaling tsokolate. Yeah, medyo nakakahiya din ang slight kay Pogi. Then kumain kami saglit. Then nag-decide si ate na manood kami ng sine. Romantic yung movie. Hindi ko na papangalanan na yung pinanood naming pelikula. Pero nakakakilig. Ako naman, game lang sa gusto nilang gawin. Pagpasok namin sa sinihan, wala masyadong tao. Gawa siguro na weekday lang noon. Tapos, free seating pa. Kaya kahit saan, pwedeng umupo.
Doon kami umupo sa may bandang likuran sa pinaka-side. E di ayos, pumeso na kami ron. Buong akala ko, nood lang ng sine ang gagawin namin. Pero, iba pala ang iniisip ng ate ko at ni Pogi. At mukhang damay-damay na kasi parang gusto rin nila akong ikuntsaba. Nakaupo sa pinakatabi si Pogi, sa pinaka-left side. Gitna namin si ate, ako ang nasa kanan, kaya marami akong katabing upuan na bakante. Nagsimula na ang pelikula. Holding hands silang dalawa. Tapos, nagsusubuan sila ng popcorn. Sana all, no? Nagsusubuan. Maya-maya pa, biglang bumulong sa akin si ate. Sabi niya, "Be, tumabingi ka muna, dun ka na muna sa kabila humarap. Tabunan mo kami, saglit lang." Tinanong ko si ate kung bakit pero sabi lang niya ay, "Shhh." DJ Rocky at DJ Jello, ang bagong opera kong ate, mukhang magtatanggal na agad ng pante. At bilang masunuring kapatid, tumalikod ako sa kanila at umupo ng naka-side view pero nakaharap pa rin sa pinanonood naming pelikula. Buti na lang, mangilan-ngilan lang ang tao kaya hindi kami masyadong nakakaistorbo. Biglang hinawakan ni ate ang kamay ko at pagkatapos ng ilang segundo, bigla ko na lang naramdaman na merong pagbayo na nagaganap. Ewan ko lang. Hindi ko sure kung bayo pero may galawan eh. Yung bang parang tumatalon-talon si ate habang nakaupo. Pasimple akong lumingon. Nang wala pang isang buong segundo pero bigla kong nakita si ate na nakakandong. Nakakandong na kay Pogi. Kinandong ni Pogi si ate sa upuan niya at dito na nag-power bomb si Pogi sa kanya ng paulit-ulit. Hindi ko na sila tiningnan pa, pinabayaan ko na lang. Mga ilang minuto rin ang tumagal DJ Rocky at DJ Jello. Panay lang ang lingon ko sa mga kapwa ko nanonood ng pelikula. Pero parang wala naman silang nakikita. Sa isip-isip ko lang, sige, habang konti lang ang tao, laban. Maya-maya, biglang humigpit ang hawak ni ate sa kamay ko as in sobrang higpit. Tapos bigla siyang umungol. Sabi niya, oh. Tinabunan agad ni Pogi ng panyo ang bibig ni ate para hindi marinig ng iba ang ungol niya. Pero ako, rinig na rinig ko. Bumitaw na si ate sa pagkakahawak sa kamay ko at pasimpleng nag-ayos uli ng pagkakaupo. Ako? Patay mali siya lang. Parang walang alam na nagkaroon sila ng bembangan sa loob ng sinehan. Pagkatapos ng buong pelikula, inihatid kami ni Pogi pauwi ng bahay. Akala ko may sequel pa ang bembangan pero wala naman na pala. After a few weeks, ayun. Akala ko talagang magtatagal sila. At magkakaroon pa ng panibagong bembangan. Pero naghiwalay sila. Nagloko si Pogi, may iba ng babae. Talagang bembang lang siguro ang sadya. Sayang no, pero okay na rin yun. At least hindi tuluyang itinali si ate sa katulad niya. Mahirap maging third wheel sa totoo lang. Lalo na't kapatid ang kasama mo. Medyo nakakahiya pero hindi na rin naman naulit yun pa. Sa ngayon, engaged na ang ate ko sa panibago niyang boyfriend/fiancé. Mahigit 1 taon pa lang silang mag-on pero engaged na sila. Sana maging masaya sila sa forever nila. Happy naman ako para sa kanila. Next time, sana naman ako ang maka-experience ng bembang.
Hanggang dito na lang po. Muli, ako si Whisper. At ito, ang aking SPG. As in, super, Wagner, Secret 5.